Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Kunong. Taong 1988, si Rawai, Zamboanga. Itong mga panahong ito, kasalukuyang magsasaka itong si Kunong. Meron na siyang pamilya at 2 anak, kaya na may halos kayod kalabaw siya sa bawat araw na dumaraan. Bagaman isang bakla itong si Kunong, hindi ito naging hadlang para maging siya ay isang mabuting ama sa kanyang pamilya. Lahat na yata ng panlalaking gawain ay ginagawa niya alang-alang sa mga ito. Kahit masakit man para sa kanya na magtrabaho ng ganon, wala siyang magagawa sapagkat alam niya sa kanyang sarili na yun na ang tadhanang habang buhay niyang tatahakin. Ang tanging panalangin na lamang noon ni Kunong, hindi nadanasin ng kanyang mga anak ang ganoong uri ng trabaho. Bago tumungtong ang taong ito, marami na siyang diskarte at negosyong sinubukan sa kanilang lugar. Nagtayo siya ng parlor pero nalugi. Pumasok siya sa pamamanukan, nalugi ulit. Hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na ngang naubos ang kanyang salapi sa pagnenegosyo. Magmula noon, nakisaka na lamang siya sa lupaing pagmamay-ari ng kakilala niya upang buhayin ang itinayo niyang pamilya. Mahirap man ang buhay, medyo nakokontento na din itong si Kunong, lalo pat nakikita niyang masasaya ang kanyang mga anak. Isang araw, habang nagtatanim siya ng palay, dumating ang may-ari ng lupa sa lugar na kinaroroonan nila. Pagsilay nito sa kanya, napansin naman niya yung parabang lulong sa alak. Hinayaan lang naman niya ito hanggang sa nasipat niya yung nagsenyas sa kanya habang nagwiwika ng, "Nong, matagal pa ba yung ginagawa mo? Pagtapos mo dyan, pumunta ka muna sa bahay ko ha. Pagluto mo ko." Nang marinig ni Kunong ang sinabi nito, tila bang bigla siyang napaisip, gawa ng kung hindi siya nagkakamali, meron yung katulong sa bahay. Hindi rin yun basta-bastang pumupunta sa palayan ng walang mga kasamang kaibigan. Bagaman may pag-aalinlangan itong si Kunong, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Medyo nag-iingat na din kasi siya noon, lalo pat tanging pagsasaka na lamang ang trabahong bumubuhay sa kanyang pamilya. Bago sumapit ang 1:00 ng hapon, narating na nga niya ang bahay ng nagmamay-ari ng lupa. Pagpasok niya rito, napansin niyang nakasarado ang lahat ng bintana at kasabay nito ang pagsilay niya sa may-ari ng lupa na nakaupo sa upuang naroon sa kanyang harapan. Bago pa man niya marating ang kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang maramdaman ang pagdakma ng iilang mga panauhin na nagtatago sa likod ng pinto. Pagbagsak niya noon sa sahig, agad naman siya nitong pinagsasasapak hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nanghina. Hindi naglaon, nawala na din ng malay itong si Kunong dahil sa pinsalang kanyang natamo. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa damuhan. Walang saplot at halos napakarami niyang pinsalang natamo sa katawan. May tali din noon ang kanyang mga binti at paa na parabang hindi na siya bubuhayin ng mga taong nanakit sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minutong pagramdam sa kanyang sarili, dahan-dahan na siyang umupo. Nang medyo may lakas na siya noon para gumalaw, sinubukan niyang kalaga ng tali na naroon sa kanyang binti. Habang ginagawa niya ito, halos hindi niya masukat ang galit niya sa may-ari ng lupa na siya namang patuloy niyang pinagsususumpa. Iisa lang ang nasa isip noon ni Kunong at yon ay ang makaganti siya. Hindi na niya naisip pa ang kanyang pamilya sa kadahilan ng galit na ang pumapangibabaw sa katawan niya. Matapos niyang kalagaan ang kanyang sarili,
pinili niyang bumalik sa kanilang tahanan ng palihim. Hanggat maaari, iniiwasan niya ang mga daang kalimitang binabagtas ng mga magsasaka upang hindi na yon magtanong ukol sa mga bagay na nangyari sa kanya. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang tahanan nila, doon niya nasipat ang kanyang asawang tulalang nakaupo sa gilid ng pinto. Pagsilay nito sa kanyang naglalakad papalapit, agad naman siya nitong nilapitan at walang pagdadalawang isip na niyakap habang umiiyak. Ayon sa kanyang asawa, 2 araw na siyang nawawala. Ipinagbigay alam na din nito ang nangyari sa barangay, kung kaya't may iilan ng mga panauhin ang nagtulong-tulong para siya ay hanapin. Dagdag pa nito na, maging ang may-ari ng lupang pinagsasakahan niya ay tumulong na din para mapabilis ang paghahanap sa kanya. Nang marinig naman yon ni Kunong, hindi na siya nagdalawang isip pang ilahad sa kanyang asawa na pansamantalang ilihim na muna ang pag-uwi niya. Hanggat maaari, magpanggap yon na hindi pa siya nakakauwi nang sa gayoy magawang maisakatuparan ni Kunong ang kanyang binabalak. Wala namang alam pagdating sa lihim na karunungan itong si Kurong, pero meron siyang iilang kakaibang ideya ukol sa mga nilalang na nais niyang hingian ng tulong. Para sa kanya, yun na lamang ang malalapitan niya upang makaganti siya. Lumipas ang mga araw, walang ibang ginawa itong si Kunong kundi ang magkulong sa kanilang silid. Halos hindi niya rin binubuksan ang pinto at mga bintana nito, kaya na may nag-umpisa ng maghinala ang kanyang asawa. Gayunpaman, sa kabila ng palaisipan nitong nararamdaman, patuloy pa rin yung naniniwala sa kanyang mga salita. Sa pagsapit ng hapon ng 3 araw, lumabas na nga itong si Kunong. Humpak na ang kanyang pisngi at halos nangingitim na ang kanyang mga mata dahil sa mga bagay na kanyang ginawa. Palagi na din yung tulala at halos hindi na yon makausap ng kanyang asawa. Ramdam din ng asawa niya ang pangangayayat ng katawan nito, gawa ng hindi ito kumakain o umiinom ng tubig man lang sa loob ng 3 araw nitong pagkukulong. Maniwala kayo o hindi, kahit walang pumapasok sa sistema noon ni Kunong na kapag tatakang hindi yun namatay o nag-agaw buhay. Sa pagsapit ng gabi, iisa lang nakataga ang inilahad nito sa kanyang asawa at yon ay ang maghintay. Matapos naman itong mailahad ang nais niyang sabihin, dahan-dahan naman yung lumabas ng kanilang bahay para maupo sa madamong parte ng kanilang bakuran. Nang masipat ni Kunong na lalabas din noon ang kanyang asawa at mga anak, sinenyasan niya yung manatili at isarado ang lahat ng maaaring lagusan ng kanilang tahanan. Matapos naman yung maunawaan ng kanyang asawa, wala na din yung nagawa kundi ang sumunod. Sa paglalim pa ng gabi, dahil sa hindi na mapakali noon ang asawa niya, sinubukan itong gumawa ng maliit na siwang sa lugar na kinaroroonan niya. Matyaga yung nagmasid sa kanya hanggang sa sumapit ang 12:00. Sa pagpapatuloy ng ginagawa nitong pagsipat, unti-unti na nitong nakikita ang animoy isang nilalang na hinihintay ng asawa niya. Paglalarawan dito ng asawa ni Kunong, may hahalin tulad mo yon sa isang matandang kuba na animoy paupo kung maglakad. Wala yung saplot at napakarami nitong butlig sa katawan. Nanlilisik din ang mga mata nito at animoy tumatagos ang katawan nito sa mga damong kanyang dinaraanan. Dagdag pa ng asawa ni Kunong na kahit ang pagtingin lamang sa nilalang na yon, nagdudulot sa kanya ng hindi maipaliwanag na takot. Sa paglapit nito sa kanyang asawa, humawak ang nilalang na yon sa bumbunan ni Kunong habang nagbabanggit ng iilang mga kataga. Matapos yung gawin ng nilalang, bigla namang bumagsak sa lupa si Kunong habang patuloy na nangingisay.
Yun na din ang naging hudyat para sa kanyang asawa na maglakas loob na lumabas para tulungan siya. Paglapit nito kay Kunong, agad naman niya yung pinahiga sa kanyang balikat habang patuloy na tinatanong. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat naman ito ang pagmulat ng mata ng kanyang asawa. Paghawak ni Kunong sa pagmumukha niya, nang hihina naman yung nagwika sa kanya ng, "Huwag mong kamuhian ang nakita mo. Siya ang representante ng buhay ko. Gabay ng kadiliman na pumapatay gamit ang galit ng tao." Matapos nitong mailahad ang mga katagang yon, tuluyan na nga yung binawian ng buhay. Hindi na nagkaroon ng pagkakataon ng asawa niyang mailibing ang kanyang bangkay dahil sa mabilis nitong pag-agnas. Dahil sa mga pangyayari, wala na nga yung nagawa kundi ang umiyak habang patuloy na nag-iisip kung ano ang kanyang gagawin gayong wala na ang kanyang asawa. Sa pagsapit ng umaga, bigo namang mailahad ng asawa ni Kunong ang nangyari sa kanya. Upang hindi na rin malungkot ang mga anak niya, personal na lamang niyang kinimkim ang kalungkutang yon. Nagsimula na din siyang mag-isip ng mga hakbang na kanyang gagawin para buhayin ang kanilang mga anak na umaasa na lamang sa kanya. Bago pa man sumapit ang 12:00 ng tanghali noong araw na yon, pumutok ang balita sa kanilang lugar ukol sa pagkamatay ng may-ari ng lupa na minsang pinagsasakahan ni Kunong. Lahat ng mga kasama nito sa bahay ay natagpo ang patay sa loob, wakwak ang katawan na animoy nilapa ng isang mabangis na hayop. Ang labis pang ikinagimbal ng mga taong nakasaksi sa pangyayari ay ang halos hindi matagpi-tagping katawan ng may-ari. Upang hindi na yon magbigay pa ng karagdagang kilabot sa kanilang lugar, inilihim na lamang yon ng mga taong nakakakilala sa may-ari ng lupa. Hindi na rin yon gaano pang pinansin ng asawa ni Kunong sa kadahilan ng masyado pa niyang dinaramdam ang pagkamatay ng asawa niya. Lumipas pa ang mga araw, naging maayos naman ang kanilang buhay kahit papaano. Nakahanap na din ang asawa ni Kunong ng trabaho sa baryo, kaya na may unti-unti na nitong nakalimutan ang mga masasalimuot na kaganapan. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, habang naglalakad papauwi ang kanyang asawa, may napapansin itong animoy isang nilalang na sumusunod sa kanya. Ilang beses na din niya yung sinubukang lingunin pero nakapagtatakang hindi niya yon nakikita. Habang tumatagal ang pagramdam doon ng asawa ni Kunong, mas lalo namang lumalalim ang kaba na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, nang hindi na niya mapigilan ang takot sa kanyang katawan, dali-dali naman siyang tumakbo habang binabagtas ang daan. Yung tsinelas niya naiwan na, pero hindi na yon naging alintana para sa kanya. Sa isip-isip kasi noon ng kanyang asawa, papaano na lamang ang mga anak nila kung pati siya mawawala. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtatakbo, bigla namang natigilan ng asawa niya nang masipat nito ang isang kubang naroon sa unahang bahagi ng daan na binabagtas niya. Pagtitigan nila noong dalawa, bigla namang umangil ang kubang yon at kasabay nito ang mabilisan nitong paglapit sa kanyang kinaroroonan. Matapos naman itong masipat ni Kunong, dali-dali naman yung umatras hanggang sa hindi naglaon, tuluyan siyang natisod na siyang naging sanhi upang bumagsak siya sa lupa. Bago pa man siya makatayo, agad naman siyang dinagana ng kubang yon habang nananatiling walang imik. Sa pagtitig nito sa kanyang mga mata, halos hindi niya maiwasang kabahan sa kadahilan ng kitang-kita niya sa nilalang na yon ang mga mata ng asawa niya. Maya-maya pa, mahinahong nagwika naman ito sa kanya ng, "Pasensya ka na kung hindi ko natupad ang pangako ko sa iyo.
Naging padalos-dalos ako, kaya naparusahan ako ng ganito. Pero pangako, kahit ganito na ang aking anyo, poprotektahan ko kayo sa abot ng aking kakayahan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung umalis sa kanyang dibdib at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkaripas ng takbo papalayo. Halos segundo lang noon ang lumipas nang tuluyan na yung maglaho sa kanyang paningin. Magmula noong nasilayan ng asawa ni Kunong ang nilalang na yon, hindi naman ito mapigilang malungkot gawa ng alam niyang asawa niya ang nilalang na yon. Bagaman hindi niya nauunawaan ang sitwasyon, malakas ang kanyang kutob na ang kuba at si Kunong ay iisa. Sa paglipas pa ng mga araw, paisa-isa namang nababalitaan ng kanyang asawa ang pagkawala ng mga taong minsang nakagalit nila. Lahat ng mga ito parang bulang naglalaho dahil sa kawalan ng bakas na makakapagtukoy kung saan sila pumunta. Nag-umpisa na ding mag-imbestiga ang mga albularyo pero maging ito man, naging bulag sa mga kaganapan. Habang tumatagal ang ganoong sitwasyon, doon na pag-ugnay ng asawa ni Kunong ang mga nangyayari. Karamihan sa mga nawawala, mga taong kumutya sa kanilang pamilya, nang lait sa kanyang asawa at mga nanghamak sa anak nila. Ang iilan sa mga ito, kasama din ni Kunong sa dati nitong trabaho. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon na pagtanto ng asawa ni Kunong na tanging ito lamang ang makakapigil sa ginagawa ng nilalang. Malakas kasi ang paniniwala niya noon na sa kanyang pagtawag lilitaw ang kubang yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, bago simula ng asawa ni Kunong ang pagtawag sa nilalang, sinigurado niya munang tulog na ang karamihan sa mga taong nakatira sa baryo. Metro-metro din ang kanyang nilakad noon, masiguro lamang na may sapat siyang layo sa kanilang tahanan. Nababahala kasi noon ang asawa ni Kunong na baka kapag maalimpungatan ang mga anak nila, makisawsaw yon sa kasalukuyan nilang ginagawa. Sa pagdating niya sa dulong parte ng palayan, tanging liwanag lang naman ng buwan ang nagbibigay liwanag sa paligid. Pagdukot niya noon ng kutsilyo sa kanyang bulsa, agad naman niyang sinugatan ang kanyang pulso at kasabay nito ang pagtawag niya sa pangalan ng kanyang asawa. Bagaman hindi siya sigurado na darating ito, pinili niya pa ring magbakasakali kahit papaano. Makalipas lamang ang ilang minutong paghihintay, habang patuloy na umiiyak, doon na nararamdaman ng asawa ni Kunong ang dahan-dahang pagbigat ng ihip ng hangin. Sa isang iglap, naramdaman niya ang isang nilalang na humahawi ng talahib. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, bumungad sa kanya ang isang kubang panayang pag-aangil habang nananatiling nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, kampante naman yung lumapit sa kinaroroonan niya at kasabay nito ang pag-ihip nito ng dasal sa sugat na kanyang ginawa. Pagsilay ng asawa ni Kunong na bigla namang naghilom ang kanyang sugat, mabilis naman niya yung hiniwa ng kutsilyo habang patuloy na inilalahad ang kanyang rason kung bakit niya yun ginagawa. Ayon sa asawa ni Kunong, hindi niya hangad ang ganoong buhay sa kadahilanang ni minsan hindi niya pinangarap na magkaroon ng asawang mamamatay tao. Kahit nauunawaan niya ang masalimuot na nakaraan at pagkamatay nito, hindi yun basihan para pumatay siya ng mga taong walang kalaban-laban at hindi nakagawa ng mabigat na pagkakasala sa kanilang pamilya. Dagdag pa ng asawa ni Kunong na dahil sa mga bagay na ginawa niya, mas lalo lamang niyang pinabibigat ang parusa ng kanyang kaluluwa. Tapatan din niyang inilahad dito, wala siyang ibang hangad kundi ang katahimikan ng kaluluwa nito. Matapos naman yung marinig ng kuba,
Halos ilang minuto din yung natigilan na parabang nagawa nitong maunawaan ang rason ng asawa ni Kunong. Sa isang iglap, bigla yung umatras sa kanyang kinaroroonan habang dahan-dahang nagwawala. Lahat ng mga maliliit na punong dinaanan nito ay pinagbubuwal niya hanggang sa hindi naglaon mabilisan na yung kumaripas ng takbo papalayo. Akala ng asawa ni Kunong hindi na yun babalik pero makalipas lamang ang ilang minuto, muli itong nagpakita sa kanya. Hindi na gaanong gumagalaw ang nilalang na yon na parabang hinahangad na din itong wakasan ng buhay na kanyang tinatangan. Sa paglapit ng nilalang sa kanyang kinaroroonan, muli itong tumitig sa kanya na parabang sa puntong yon ang asawa na niya ang may kontrol sa katawan ng kuba. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ng asawa ni Kunong nang marinig niyang magwika ang kuba ng, "Akala ko kasi ito ang maaari kong maitulong para gumaan ang buhay niyo kahit wala na ako. Pasensya ka na, Arlen. Hindi ko alam na nakakabigat na pala sa inyo ang ginagawa kong ito. Hindi pa man tapos sa pagwiwika si Kunong, bigla namang nangibabaw ang wisyo ng kuba sa katawan nito. Pagsilay ng nilalang sa kanyang asawa, walang pagdadalawang isip naman itong tinadyakan na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa. Halos mawala na yun ng wisyo, ngunit pinilit pa rin itong makatayo. Sa muling pagsugod ng nilalang sa kanyang kinaroroonan, tanging pagsambit na lamang sa pangalan ng kanyang asawa ang kanyang nagawa. Bago pa man yung tuluyang makalapit sa kanya, bigla naman yung napasubasob sa lupa habang patuloy na sumisigaw. Yung wisyo ng nilalang at wisyo ni Kunong noon ay naglalaban pa upang hindi magawang mapaslang ng nilalang ang asawa niyang nagmamagandang loob lamang sa kanya. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, halos pansina ng kanyang asawa ang pagkagapi ni Kunong laban sa wisyo ng nilalang. Habang unti-unti nang bumabalik ang wisyo ng kuba sa katawan nito, panay naman ang ginagawang pagsigaw ni Kunong sa kanyang asawa na hawakan ng maigi ang tanga nitong kutsilyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang magkaroon na siya ng lakas para labanan ang kuba, agad naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang magkaroon siya ng kontrol sa kalahati ng katawan ng kuba. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng kanyang asawa, mabilisan naman siya roong tumakbo at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagtarak sa dibdib ng kuba gamit ang tanga nitong kutsilyo. Sa pagbao ng talim nito sa katawan ng nilalang, bigla namang nanghina ang kubang yon hanggang sa hindi naglaon na wala na yon ng lakas para lumaban. Habang nag-aagaw buhay ang nilalang sa kanyang harapan, doon niya nasipat ang wisyo ng kanyang asawa na payapa at masayang nakatitig sa kanya. Sa mga huling sandali nito, hindi na yon nagkaroon ng pagkakataong makapagsalita dahil patuloy pa rin itong nilalabanan ang kaluluwa ng kuba. Bago yun tuluyang binawian ng buhay, nagawa pang mahawakan ng nilalang na yon ang kamay ng asawa ni Kunong para gamutin ang sugat na ginawa nito. Sa pagkamatay ng nilalang, agad din namang naagnas ang bangkay nito hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung naging abo na parabang hindi man lang yun umiral sa mundo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging pag-iyak na lamang ang nagawa ng kanyang asawa habang nananatiling nakaupo sa damuhan. Payapa nitong pinagmasdan ang ganda ng kalangitan habang patuloy na iniisip ang kalagayan ng kanyang asawa. Naniniwala itong paniguradong hindi makakarating ng langit ang kaluluwa ni Kunong dahil sa dami ng kasalanan nitong nagawa na halos wala ng kapatawaran. Lumipas ang gabing yon, patuloy niya pa rin kinimkim ang lahat ng bagay na merong kaugnayan sa kanyang asawa. Habang lumilipas ang mga buwan,
walang ibang pinagtuunan ng asawa ni Kunong kundi ang pag-iipon. Nang magkaroon na siya ng sapat na salapi, doon na siya tuluyang nagpasya na lisanin ang lugar na yon. Kasabay ng kanilang paglisan sa dati nilang tahanan ay ang pag-iwan doon ng kanyang asawa ng lahat ng masasakit na alaala. Pero alam niyo ba, na kahit saang lupalop madapo ang asawa nitong si Kunong, palagi niyang bukang bibig ang kwento nito. Marami na nga nagsasabi na nasisiraan na siya ng bait dahil sa kwentong yon. Marami ang naniwala, marami rin naman ang hindi. At dahil sa kalat na ang kwentong ito, kaya naman nabigyan ito ng titulong Ganti ng Bading. Okay. Grabe naman yung naging bansag sa kwento na to. Opinyon ko sa kwento na to. Natatawa ako eh. Ang likot talaga ng mga utak nyo eh, no? Ba't kaya yun yung naisipan yung ilagay dito na titulo? Porket ba bading o bakla si Kunong, eh, lalagay nyo na yung kwento niya, Ganti ng Bading. Di ba? Tsaka 1988 nangyari tong kwento na to, tapos sa lugar pa ng Siraway. Alam ko, marami sa inyong namimiss sila. Marami sa inyong naghahanap sa kanila. Maski ako, pag naririnig ko yung salitang Siraway, parang medyo naluluha-luha pa nga ako eh. Pero, balik tayo sa kwento. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang, aswang ba siya kung maituturing, yung tinawag na espiritu ni Kunong. Kunong pala. May mga alam na ritual si Kunong. Siguro may aral din to, nabigyan to ng aral kahit konti. Ang kaso nga lang, yun lang, sa kasamaan yung aral na natutunan niya. Pero ang hindi ko magets, kahit ilang beses ko nang binasa yung kwento, ba't siya binugbog nung dati niyang amo? Ano ba to? Dahil ba sa bakla siya, bading siya, kaya siya napagtripan? Yun naman kasi yung uso ng mga 80s eh. Alam naman nating lahat yan ha. Pag bading ka, pagtatawanan ka, yung pagtitripang ka talaga hanggang sa mapikong ka. Tas masakit pa nito pag pinagtripang kang bugbugin. Siguro ganun yung nangyari kay Kunong, no? Kasi sa panahon na to, alam ko nga marami pang bading dyan na hindi pa kayang sabihin sa publiko na bakla sila. Pero ngayon kasi tanggap na nating lahat yan. Tsaka wala namang masama sa ganyan. Yun nga lang siguro yung nangyari dito, kaya nabugbog si Kunong dahil napagtripan siya. Yun lang yung nakikita ko sa kwento, tsaka nga yung title na Ganti ng Bading. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.